Ito na nga mga Kadong Bisaya, saan ba napadpad si Dung Bisaya ngayon sa mga oras na ito? Siyempre, alam ko naman na pamilyar kayo dito, kaya tara na, samahan nyo si Dung Bisaya, let's go! Yan mga Kadong Bisaya, kung nakikita nyo, nasa Tagaytay tayo malapit sa Taal Volcano. Susulitin ko na ang mga oras na to kasi nga ito lang ang pagkakataon ko na makapunta at makadaan dito. Bago nga ang lahat, ito po si Dung Bisaya at your service. Siyempre, bago tayo mag-rides, kailangan muna nating paayos or palinisan yung ating baby motor. Or si body ko. Siyempre, para mas safe at tuloy-tuloy ang ating ride, mas magandang ipacheck muna natin siya at ipalinis. Ito nga, hindi ako nakontinto sa paglilinis ni Kuya, kaya tinudo ko na talaga para at least shiny and elegant. Kailangan mo rin kasi i-check kasi baka mamaya may mga kalawang na. Kailangan natin punasan ng oil para hindi kalawangin. Ayan, ito na nga, handang-handa na si Dung Bisaya sa kanyang expedition for today. Ito na nga mga Kadong Bisaya, nasa labas na tayo at syempre stop over muna tayo dito sa may Parañaque kasi may ginagawang kalsada. To make it short mga Kadong Bisaya, nasa may Dasma na tayo. Dahil naka-red light pa, kaya tara video muna tayo na saglitan lang mga Kadong Bisaya. Ito nga mga Kadong Bisaya, nag-stop over muna tayo kung saan makakabili ka ng mga bulaklak o mga plants. Ito na nga mga Kadong Bisaya, nasa may malapit na tayo sa Tagaytay talaga kasi nandito na tayo sa may Bungan. And now, nandito na po tayo sa may Tagaytay. Ito nga, nasa Tagaytay na tayo sa may bandang Rotonda. Ito nga, nasa una na tayong destinasyon natin, ang Sky Ranch. Maganda talaga pag hindi ka nagpaplano, alam mo yung kung saan ka nilang dadalhin ng tadhana. Eh di wow. Yan nga, nasa harap na ako mismo ng Sky Ranch kaya nagpaplano na akong pumasok pero tinitingnan ko muna. Kaya tara na mga Kadong Bisaya at i-parking na natin ang motor. At pagkatapos nating i-park ang motor, tara video-video at picture-picture muna tayo mga Kadong Bisaya dahil nga first time ko Tagal ko nang pumupunta dito at ilang bisis na ako nakakapunta ng Tagaytay. Ito lang talaga yung pagkakataon ko na pumasok mismo sa Sky Ranch. Take note mga Kadong Bisaya, wala sa plano yan. Talaga pala ang pakiramdam pag nandito ka na sa mismong Sky Ranch. At dahil atat na nga akong pumasok sa loob, tara na, bumili muna tayo ng ticket. Ito na nga, lalapit na tayo sa counter at check natin kung magkano at magbayad na tayo. Yan kaya sa bulsa mga Kadong Bisaya, 100 pesos para sa malaki at 80 pesos naman para sa mga bata. Ito na nga, nagpa-stamp na ako kasi gusto ko na talagang pumasok sa loob mga Kadong Bisaya. Last mga Kadong Bisaya, tara, pasok na tayo sa loob ng Sky Ranch. Oh my God, excited talaga ako dito sa aking adventure ngayon mga Kadong Bisaya. At ito nga, napakalinis at napakaganda. Marami rin mga nagtitinda sa loob mismo ng Sky Ranch. At kung gusto mo bumili ng mga pasalubong, abay, nasa loob na rin, hindi mo na kailangan lumayo pa. Tara na lang ang kulang. Sa mga oras na to mga Kadong Bisaya, bandang hapon na po ito, kaya tara na, explore na tayo. Napakaganda talaga dito mga Kadong Bisaya. Unang-una, nakikita ko mga family at mga friends talaga yung mga nandito. Ito nga, tamang selfie at tamang video lang tayo mga Kadong Bisaya kasi nga mag-isa lang tayo. Kaya excited na talaga akong ikutin ang buong Sky Ranch. Kaya tara, samahan nun niya si Dung Bisaya for today's video. Napakaganda talaga ng paligid niya mga Kadong Bisaya at napakalinis at syempre fresh ang hangin. Yun nga lang, nakakalungkot, mag-isa na naman ako mga Kadong Bisaya. Kaya tara, samahan nyo na ako dito. Nararamdaman ko medyo lumalamig na nga kasi bandang hapon na mga Kadong Bisaya. Dito sa Sky Ranch mga Kadong Bisaya, marami kang pagpipilian ng mga rides. Abay, kung hindi ka matatakotin, abay, pumili ka ng nakakatakot na rides. Kaya bago muna yan mga Kadong Bisaya, tanawin muna natin ang napakagandang overview ng lake. Ganyan pala siya tingnan pag nasa mataas kang lugar. Sa mga kaganapang ito mga Kadong Bisaya, napapanood ko lang to dati sa TV. Kaya tara, sulitin na natin ang mga oras na ito mga Kadong Bisaya. Tara, akyatin natin ang may bandang taas kasi mas maganda ang view pa doon. Wait, parang masakit na ang aking tuhod. Grabe, parang nasa langit ka. Napakaganda ng tanawin mga Kadong Bisaya. Nagbumuni-muni na si Dung Bisaya pero masasabi ko lang talaga kung ano mga pagsubok sa buhay natin, kailangan natin maging matatag. At syempre, kailangan din ng partner niyan yung pagsisipag at pagsusumikap sa buhay. Talaga, kung ano yung nagpapasaya sa iyo yung sundin mo, ako ang nagpapasaya sa akin ang mag-travel talaga mga Kadong Bisaya. At ito na nga, marami din mga nagsiselfie na mamasyal kasi syempre it's a family day. At dito naman sa side na to, maganda rin ang overlook. Hindi ko na nga napigilan kumuha ng picture at syempre ng video. Kaya ito, susulitin na talaga ni Dung Bisaya ang mga pagkakataon na to. Ito nga't habang naglalakad ako, nadaanan ko ang isang pusa, si Mingming. Abay, nililiguan ang kanyang sarili. Abay, kakyut ka ng pusa. Sa mga oras na nga to, mga Kadong Bisaya, naghanap muna ako ng CR kasi ihing-ihi na ako. Sakto naman, may malapit na CR dito, mga Kadong Bisaya. Kaya dali-dali naman ako lumakad para pumunta ng CR. Pagkatapos ko mag-CR, aba, ang daming pagpipilian na pwedeng maging snacks dito, mga Kadong Bisaya.
Bisaya. At ito na nga, lumakad na tayo sa may bandang gitna kasi nandun yung mga ibang pwede nating pagpilian dahil gutom na rin si Dung Bisaya. Marami ka ring pagpipilian ng mga rides kaya pipili ka lang talaga dito. At syempre nakasalubong ko ang train na napakaganda. Ayan, aliw na aliw nga yung mga bata at syempre family. At syempre meron naman ding carousel pala sila dito mga Kadung Bisaya. Dito naman sa side ang duck train. Aba, napakaganda. Makasakay nga mga Kadung Bisaya pero wag muna ngayon. Diba? Napakaganda. At ito nga napadaan ako dito sa Torx kaya tara na mag-order tayo at matry din natin. Bumili na nga ako at pumili. Sabi ko na ate, sarapan nyo at syempre dagdagan nyo naman ng konti. At dahil hapon na kaya tara, punta muna tayo sa Starbucks. Ito na nga, nandito na tayo sa bagong Starbucks na to kaya try muna natin dito. At ayun na nga, sad to say, punong-puno dito at mahaba ang pila kaya no choice si Dung Bisaya kundi pumunta doon sa kabilang branch nila sa may Downhills. Kaya tara na, let's go! Ito na, nakarating na tayo dito sa Downhills Starbucks Tagaytay. Sakto naman pagkadating ko dito, aba, post muna tayo at syempre punta muna tayo sa may bandang dulo para makapag-selfie at makapag-video. Buti na nga lang sa mga oras na to at medyo maliwanag at ayan, nakakuha tayo ng video ng malapitan din sa Volcan Mayon. Ay Volcan Taal. Ano ba yan mga Kadung Bisaya? At ako'y mali-mali na naman. Abay, ako inyong pagpasensyahan. Nakailang Starbucks na tayong punta. Ito talaga ang ating pinuntahan. Kaya tara na, let's go! So ito na nga, papasok na tayo mga Kadung Bisaya. Wow, sana all wala talagang pila kasi dun sa kabila napakahaba, blockbuster. Akala mo may palabas. Pipila muna tayo dito mga Kadung Bisaya at may pilit baka mapagalitan. Sa totoo naman mga Kadung Bisaya, gustong-gusto ko rin dito mag-Starbucks. Gawa nga ng maaliwalas, malaki at higit sa lahat, malaki ang kanilang espasyo sa dine-in. Sa totoo lang mga Kadung Bisaya, siguro naka-4, naka-5 or 6 na ba akong punta dito sa Starbucks na to. Pero why, ang sarap-sarap talaga dito. Gawa ng malaki nga ang pwesto nila at ikaw na lang talaga ang mamimili kung saan ka pwesto. At dahil naka-order na tayo mga Kadung Bisaya, tara labas muna tayo at ramdamin natin ang simoy at napakalamig na simoy ng hangin mga Kadung Bisaya. Kaya tara, lakad muna tayo sa may bandang dulo at makita natin ang overview ng Downhills Tagaytay at Starbucks. Luwari lang yan si Dung Bisaya pero ang totoo, nilalamig na talaga ako sa mga oras na yan. Ito nga, hindi pa ako nakontento. Aba, may nadaanan akong samgyup kaya tara na, try natin to kung masarap to. Let's go! Ito nga, pagpasok ko dito, aba, napakaganda rin ang kanilang ambience dito mga Kadung Bisaya. Wala talaga akong masabi mga Kadung Bisaya, napaka-accommodated ng mga staff dito. Ito na nga, sinamahan na ako ni Kuya kung saan niya ako ilalagay na lamisa pero ayun, nakahanda na pala sa area na to. Si Kuya ang may-ari nito, napakabait man kung ikaw man ang may-ari. Thank you Kuya. Ito na nga at nandito na tayo sa ating table kaya tara na mga Kadung Bisaya at simulan na natin. Kaya tara na mga Kadung Bisaya, arat na tayo. Aba, tinisting ko muna kung masarap ba talaga kaya nag-try muna tayo ng bawat isang menu. Ayan na, magluto na tayo mga Kadung Bisaya. Wow, takam na ako dito sa mga oras na to kaya tara na at lutuin na natin. Ako halo-halo na ang kinain ko buong maghapon pero sige lang, sulit naman kasi day off ko talaga to. Kalaan talaga pag day off ko ang mag-cheat diet. O, di ba? Kayo ginagawa nyo rin ba yan? So far naman mga Kadung Bisaya at natikman ko na isa-isa pero masarap naman siya. Swak naman sa budget at price. Syempre hindi mawawala ang walang kamatayang lettuce. Favorite ko talaga mga Kadung Bisaya ang lettuce lalo na kung pagpapalamanan mo siya ng mga naluto. Yan, masarap talaga yan mga Kadung Bisaya at napakasarap din ng kanilang sauce kaya tara na, let's go eat na tayo lahat. Tara! Ayan mga Kadung Bisaya, share ko lang sa inyo. Dati pinapanood ko lang to sa mga Korean series pero ngayon natatry ko na, di ba? Kaya ako mga Kadung Bisaya, naniniwala talaga ako na lahat ng mga pagsubok lang yan na kailangan mong lapisan. May ups and down talaga tayo sa buhay natin mga Kadung Bisaya kaya dapat natin itong labanan. Kaya habang malakas tayo mga Kadung Bisaya, kumayod tayo ng kumayod para yung mga gusto nating mabili ay mabibili natin. At syempre, deserve ko naman to sa hirap ba naman ang buhay ngayon kaya dapat lang ipamper natin ang sarili natin. Yun na nga, hanggang dito na lang mga Kadung Bisaya. Naway nag-enjoy kayo sa aking video. Ingat and God bless. Bye-bye!